Hello guys, ayan, uuwian na, galing trabaho at snowstorm na naman, walang katapusan. Pauwi na po ng bahay, galing trabaho. Yan, kasabay ko na yung asawa ko, buti na lang at pinauwi na rin siya kasi matindi daw tong snowstorm na to, kaya sumabay na siya sa akin pauwi. Kaya drive safe mga kabutcher, uwi ng bahay, dahan-dahan lang sa pagdadrive kasi po madulas talaga. Yan, palabas na po kami ng highway. Kikita nyo po kung gaano kasama yung weather ngayon, saka madulas pa daw yung daan hanggang Thursday pa to, 2 araw daw. Kaya drive safe drive mga kaka-work ko dyan, dahan-dahan lang sa pagdadrive para makauwi kasi yan mo madulas po. Sige. Yan, keep safe at kung maaari stay at home para po safe po tayo pati pamilya. See you guys. Ako yung makakadaan nito. Ang si pare, alam mo. Upo na.
Lakad muna tayo. Yes. Lakas na ganito. Hay! Mapababang pala to.